Hindi porket magaling lang sa kama ang pagkakakilala mo sa kanya, iisipin mo nang hindi siya na marunong magmahal. Ako nga pala si Elle, 28 years old, at aminadong mahilig talaga ako sa sexy time. Pero naisip ko, may puso naman ang kwentong mapapakinggan ninyo. Pero kung ako sa inyo ay takpan nyo muna o patulugin nyo muna ang inyong mga chikiting. Dahil siguradong mag-iinit kapag napakinggan nyo na ang aking kwento. Oh yeah. Alex, Ellen, ang galing-galing mo talaga. ikaw rin naman eh. Talaga? Oo naman. Ay, inuuto mo lang yata ako eh. Hindi. Totoo yung sinasabi ko. Kaya, tinatapatan ko lang yung lakas ko. Wow naman. Pero, may tanong din ako sa'yo Ano yun? Kaya mo bang tapatan to, ha? Grabe ka talaga, Alex. Oh, bakit naman? Binibigla mo na naman ako eh. Iyan naman ang gusto mo, di ba? Oo naman. El, kumanda ka na. Huling saryo ko na to. Kaya titindihan ko na para sa'yo, ha? Pinagod mo na naman ako, Alex. Ikaw nga, inubos mo na naman yung lakas ko. Sira ka talaga. O bakit? Totoo naman yung sinabi ko, Sige na nga. Pero, Alex, thank you Huh? Hindi ko malilimutan tong gabing to. Mauulit pa ba to? I'm sorry, pero mukhang hindi na eh. Bakit naman? Okay na yun. Huwag mo na akong tanungin. Di na ba ako ganun kagaling para sa'yo? Alex, hindi yun. May nakilala ka na bang mas magaling sa akin sa kama? Ano? Sige na nga. Aaminin ko na. May nakilala na ako. Pero hindi ko pa alam kung mas magaling nga siya sa'yo. Teka. Anong ibig mo sabihin? Alex, sinagot ko na yung naliligaw sa akin. May boyfriend na ako. Kaya ito na talaga yung huling gabi natin. Okay. Seryosohan na pala talaga yung hanap mo, buddy. Oo. Alam mo, panahon na siguro para magseryoso na ako, buddy. Pasensya ka na, ha? Hindi. Okay naman tayo eh, di ba? Kaya lang, feeling ko kasi, katawan ko na ang habol mo sa akin. Hanggang sa kama lang, relasyon natin. Body lang yung term na ginamit ko para sa kwento ko. Pero syempre, alam niyo na siguro kung ano talaga yung ibig kong sabihin doon, di ba? Okay talaga si Alex. Gwapo, hot, maganda ang katawan, magaling sa kama. Pero hanggang sexy time lang talaga ang relasyon naming dalawa. Kasama sa naging usapan namin na hindi kami pwedeng ma-attach sa isa't isa. At ako, bilang isang babae, naghahanap din naman ako ng isang lalaking magmamahal sa akin. Nung una, masaya ako dahil
mukhang nakilala ko na ang lalaking magpapatibok talaga ng puso ko. Pero hindi ko aakalain na may problema. Nagkamali yata ako sa lalaking sineryoso ko. Bakit ngayon ka lang dumating? Oh, anong ginagawa mo dito? Ano ba namang klaseng tanong yan, Matt? El, ikaw tong parang magnanakaw na basta lang pumasok sa bahay ko eh. Nakalimutan mo na ba? Binigyan mo ako ng susi dito sa bahay mo. Oo nga pala. Wala sa isip ko. Lagi ka namang ganyan eh. Kapag tungkol sa atin, sa akin, nakakalimutan mo. Hindi mo pa sinasagot yung tanong ko, anong ang ginawa mo dito? Eh di hinihintay ko yung boyfriend ko na this oras na ng gabi kung umuwi. Naiinip ka ba sa paghihintay sa akin? Ay, hindi pa ba obvious? Alamang! El, wala akong sinabing hintayin mo ako dito sa bahay. Kung nainip ka, hindi ko nakasalanan yon. Wala ka talagang pakialam sa akin, no? Ano ba? Hindi sa wala akong pakialam, pero sana gamitin mo naman yung sentido komon mo. Alam mong marami akong trabaho kaya malilit ako ng pag-uwi. Anong sinabi mo? Isa pa, huwag kang umastang parang asawa ko. Di pa nga tayo kasal eh. Bakit ka ba ganyan magsalita sa girlfriend mo? Wala akong panahon sa mga ganitong klaseng usapan. Pwedeng huwag mo sayangin yung oras ko. Sinasayang ko yung oras mo? Talaga ba? Ano ba? Ba pwedeng hinaan mo yung boses mo? Huwag mo akong tataasan ng boses, lalo na sa pamamahay ko. Pagod ako. Huwag kang magulo dyan. Matt naman! Bakit mo ba ginagawa sa akin to? Ito na naman tayo. Kaya lang naman ako nagkakaganito kasi parang nawawalan ka na ng oras sa akin. Alam mo, wala akong oras sa mga ganitong klaseng drama, El. Wala ka ba talagang pakialam sa akin? Anong gusto mong gawin ko dyan sa mga sinasabi mong yan? Lambingin ka? Suyuin ka? I-assure na paulit-ulit sasabihin ko mahal na mahal kita, ganun ba? Ay, naku, grabe, ibang klaseng babae ka talaga. Yun naman talaga yung dapat na ginagawa mo sa akin kasi boyfriend kita. Huwag mo akong igaya sa mga ibang lalaki dyan. Hindi gana sa akin yung mga tactic mo na ginagawa sa akin. Ano bang gusto mo mangyari sa relasyon natin? Ha? Mahal mo pa ba ako? Pwede ba? Pwede ba, El? Umayos ka nga. Nabubuisit na ako sa'yo eh. Baka pwedeng huwag ka nang umiyak dyan oh. Alam mo, ganito na lang. Sasabihan na lang kita kung pwede na tayo magkita. Alam mo, wag na lang. Total, wala lang naman ako sa'yo eh. Display mo lang yata ako para lang masabi sa sarili mo na may girlfriend ka. Pampadagdag lang ako sa pagkalalaki mo. Kung hindi mo rin lang ako mahal, maghiwalay na lang tayo. Hindi ko alam kung ano ang nangyari kay Matt. Noong nililigawan niya ako, napaka-sweet naman niya sa akin. Nagbago na lang siya noong naging kami na. At kung ganito rin lang ang laging magiging treatment ng isang lalaki sa akin, mas mabuti pang tapusin ko na lang ang lahat-lahat sa amin. Pero syempre, masakit pa rin para sa akin yung nangyari. Kailangan ko ng karamay, ng kayakap, ng isang taong sasamahan ako sa pangungulila ko. Cheers! After 10 years, nagkita ulit tayo, El. Grabe naman yung 10 years. 1 year lang naman yun. Ay, para sa akin, sobrang tagal nun. Namiss kaya kita. Sus! Inuto mo pa ako. Uy, hindi ah. Okay yung samahan natin. Lalahanin mo yan. Nice naman. Pero nakakatuwa,
hindi mo pa rin ako nakakalimutan. Oh, syempre. Ikaw pa ba? Akala ko nga ibang account na yung ginagamit mo. Hindi ka na kasi active. Naku, alam mo, mabuti na lang. Na-contact pa rin kita. Oo nga Mabuti na lang din at available ako ngayon. Thank you Sus, wala yun. Pero teka nga, bakit nga ba bigla ka na lang nagparamdam ha? Alam mo kasi, wala na kami ng boyfriend ko. Oh, okay. Ganun pala. Uy, ayun, kailangan ko ng kasama. So, ang ibig mong sabihin, malamig na naman yung mga gabi mo. Tama ka dyan. So, ibig sabihin din, kailangan mo na naman ng kabady. Naku, Alex, natumbok mo. Alam mo namang dyan ako magaling pagdating sa'yo Talagang natutumbok ko. Pero, Alex, Mm. wala bang magagalit? Wala bang magsiselos? Kilala mo ko, El. Ayoko ng seryoso. Hanggang kama lang talaga yung kaya kong ibigay. Alam ko naman yan. Di, kung ganun, simulan na natin. Alex naman. Ngayon na lang tayo nagkita. Magkwentuhan muna tayo. Sorry, Ella. Hindi ko na napigilan. Ayan ka na naman Binibigla mo na naman ako. Ang sabi ko nga sa'yo, na-miss talaga kita. Hindi ka talaga makapaghintay, no? Hindi ba pwedeng kwentuhan mo na? Ibang kwentuhan yung gusto kong gawin natin ha? Alex. Hindi ka pa rin nagbabago. Ang galing-galing mo pa rin. Ikaw rin, Ella. Iba ka pa rin sa mga babaeng nakakasama ko, Pati. Napapaligaya mo talaga ako. Tagal ko na hinahanap-hanap to. Ito yung hindi ko nararanasan. O siguro, hindi talaga ako para sa seryosong relasyon Hanggang pang-romansahan lang talaga ako. Buddy, painitin mo ito mga gabi ko Sure. Pagkatapos ng mahabang panahon, nabigyang init ulit ang mga gabi ko. Ito yung matagal ko nang inaasam-asam noong nasa seryosong relasyon pa ako. Sa totoo lang, atensyon at pag-aalaga lang naman ang kailangan ko. At sobra-sobra pa ang naibibigay sa akin ni Alex. Kaya iba talaga ang saya ko kapag kasama ko siya. Yun nga lang, alam ko naman na hanggang dyan lang ang kaya niyang ibigay sa akin. Hindi ako pwedeng umasang seseryosohin ako at mamahalin din niya ako. Hindi lang naman sa romansahan maaasahan si Alex. Kapag kailangan ko ng tulong niya, lagi siyang nandyan para sa akin. Kahit sa mga seryosong bagay na walang kinalaman sa sexy time. Maalaga rin siya sa akin na kahit kailan hindi ko man lang naranasan sa ex ko. Oo, pwede siyang maging ideal boyfriend ko. Pero iba yung setup ng relasyon namin. At ang mahirap pa dito, habang tumatagal, kahit anong pagpipigil ang gawin ko, parang nauhulog na rin ang loob ko sa kanya.
ikaw, El, ha? Mag-iingat ka kakasama dyan sa lalaking yan. Ha? Eh bakit naman? Ano ka ba? Wala na kayong ibang ginawa kundi yung mag-sexy time, ha? Oo nga. Oh, hindi mo ba naiisip na delikado yon? Eh bakit nga delikado? Eh yun nga yung gusto ko sa kanya eh. El, baka mamaya dyan magkasakit ka dahil dyan sa ginagawa nyo. Hindi yan. Paano hindi? Malaki ang tiwala ko kay Alex, no? Maalaga siya sa katawan niya. At alam kong hindi niya hahayaan na magkaroon ng sakit yung kapartner niya. Ay naku, hindi ka pa rin nakakasiguro. BFF. Bestie, alam mo magtiwala ka na lang sa akin, okay? Alam ko yung ginagawa. Ayoko sa'yo, bala ka. Ayun ka na naman eh. Nagagalit ka na naman sa akin. Ikaw pinagsasabihan ka na nga, kinukontra mo pa. Wala ka nga kasing dapat ipag-alala. Okay lang ako. Masaya ako kay Alex. Kung makapagsalita ka dyan, parang boyfriend mo na. Yun nga eh. O ano? Ba't ganyan yung tono ng boses mo? Wala lang. Anong wala? Hoy, El, umamin ka nga. Pwede bang iba na lang yung pag-usapan natin? Hindi. Umamin ka. Nagkakagusto ka na ba dyan kay Alex? Parang ano? Oo. Oo, ay my goodness. At parang mahal ko na siya. Ha? Mm-mm. Hoy, babae. Mag-ingat-ingat ka dyan sa feelings mo, ha? Bakit naman? Yung mga ganyang taong tulad niya, obvious naman na hindi yan magseseryoso, eh. Katawan mo lang yung habol niyan sa'yo. Uy, Alice. Napaka-judgmental mo naman. O ano naman? Judgmental na kung judgmental, no? Pero sinasabi ko lang sa'yo yung totoo. Masasaktan ka lang pag tinuloy mo yan. Ay, naku, bahala na. Malay mo naman. Ma-in love din siya sa akin. Kung yung katawan ko nga, gustong-gusto niya, siguro naman, may pag-asa na. Gusto niya rin ako, di ba? Kahit papaano, gusto ko pa rin umasa. Naiintindihan ko naman yung pag-aalala ng kaibigan ko para sa akin. May point din naman siya. Pero hindi ko kayang mawala pa si Alex sa buhay ko. Kahit na hanggang sexy time lang ang pwede niyang ibigay sa akin. Pero dahil may feelings na nga ako para sa kanya, hindi ko tuloy maiwasang isipin na baka may pag-asang seryosohin namin ang isa't isa. Binala ko sanang puntahan siya para sabihin at aminin na sa kanya kung ano talaga yung nararamdaman ko at kung ano na nga ang gusto kong mangyari sa relasyon naming dalawa. Pero hindi ko pala magugustuhan ang maaabutan ko. Sino yung babae nandito kanina? Huwag mo nang tanungin. Bakit ayaw mong tanungin ko? Isa wala lang yun eh. Anong wala lang? Ano yun? Bigla na lang siyang sumulpot dito noong naabutan ko siya? Oh, easy. Easy lang, El. Ano ba problema mo? Wala akong problema. Wala raw, yung init-init ang ulo mo. Ikaw kasi! Relax. Sagutin mo na kasi yung tanong ko. Alam mo, nagtataka ako sa iyo eh. Nagtatanong ka pa, alam mo naman kung bakit nandito yun, di ba? Alex, umamin ka nga sa akin. Kabady mo rin ba yung babaeng yun? Teka, ikaw nga umamin ka nga rin sa akin. Nagsiselos ka ba? Hindi mo sinagap yung tanong ko. Eh bakit ko sasagutin? Eh alam mo naman yung sagot sa tanong mo. Wala sa usapan natin yung ganyan, Alex. Eh wala naman tayo pinag-usapan tungkol dyan ah. Ang setup natin, magkabady lang tayo sa kama. Kung meron man ako ibang kasamang babae dito, pues wala ka na ron. Ah, ganun. So hindi mo man lang iintindihin yung nararamdaman ko? Alam mo, teka ha, ang labo mo eh. Bakit ako makaasta ka parang girlfriend kita? Yun na nga eh. Sana pala hindi na lang ako umasa. Teka, naguguluhan talaga ako sa iyo eh. Bakit naguguluhan ka? Ha? Hindi pa ba obvious? Hindi mo pa ba nararamdaman? Ay, El please. Ayoko ng ganitong usapan. Alex, hanggang ganito na lang ba tayo? Naglilibang na lang?
Nagtitikiman na lang habang magkasama sa kama? Oo! Yun lang naman talagang relasyon natin sa isa't isa, di ba? Hindi ko alam na... basta ayoko ng pag-usapan to. Bakit? Ayaw mo bang bigyan ng pag-asa man lang yung pwedeng mangyari sa relasyon natin? Talaga bang katawan ko lang yung habol mo sa akin? I'm sorry kung umasa ako sa'yo, ha? El, Katulad ka rin pala ng ibang mga lalaki dyan. Hindi mo rin pala ako kayang mahalin. Ang akala ko, sobrang sakit na yung naging breakup namin ng ex ko. Pero hindi pala. Mas titindi pa pala yung realization ko na kahit kailan, hindi ako seseryosohin at mamahalin ni Alex. Sinubukan niya akong tawagan at i-message pero ayoko na siyang kausapin. Mas sasaktan ko lang ang sarili ko kung magkakaroon pa ako ng koneksyon sa kanya. Kaya tingin ko, mas magandang tapusin ko na lang kung anumang namamagitan sa aming dalawa. Pero, hindi yata talaga marunong sumuko ang lalaking to. Kaya pinagbigyan ko na siya. At hindi ko inaasahan ang maririnig ko galing sa kanya. gusto ko lang sanang mag-usap tayo. Sige. Ano ba yung gusto mong sabihin sa akin? Sorry nga pala dun sa... dun sa nangyari nung isang gabi. Alex, hindi ako galit sa'yo. Wala ka namang kasalanan eh. Pero tingin ko, wala na rin tayong dapat pang pag-usapan. Teka, bakit naman? Tapos na yung pagiging buddy natin sa isa't isa. Eh wala nang dahilan pa para magkita at mag-usap tayo. Teka, para sa akin meron eh. Kung nakokonsensya ka, okay lang naman ako eh. Gaya nga ng sinabi ko kanina, hindi mo naman kasalanan yun. Ako yung lumagpas sa dapat na setup natin. Hindi ako dapat na in love sa'yo. Eh di nagkamali rin pala ako. Ano ibig mong sabihin? El, mahal kita. Alex, huwag naman ganito. Lalo lang ako nasasaktan sa ginagawa mo. Hindi. El, hindi ako nagbibiro. I love you. Hindi mo alam yung sinasabi Alam ko mo. yung sinasabi ko. Dahil alam ko kung ano yung nararamdaman ko para sa'yo. Eh bakit ngayon mo lang sinasabi sa akin? Dahil natatakot kasi ako eh. Ang totoo dati ko pang nararamdaman to. Alex, baka pinaglalaroan mo lang ako. Hindi El, hindi. Yun na nga eh. Alam mo yun, sana laro na lang lahat ng to pero hindi. El, na in love na ako sa'yo. Eh kung ganun, bakit nireject mo ko? Kasi nga natatakot ako. Baka nabibigla ka lang din. Pinaniwala ko yung sarili ko na sexy time lang din yung habol mo sa akin para, alam mo yun, para hindi ako masaktan. Pero El, nung umalis ka, masakit pala. Hindi ko pala kayang tuluyan na mawala ka sa akin. Ano ngayon ang binabalak mo? Sa'yo pa rin ang desisyon. Pero ang gusto ko sana, please, itigil na natin tong body-body na to. Kung pwede, gawin na natin seryosohan to. Ayoko na maging body mo lang. Ang gusto ko maging boyfriend mo ko. Alex, I love you. El, mas mahal kita. Ang bilis ng mga pangyayari, no? Pero ganun talaga ako pagdating kay Alex. Bumibigay agad ako. Iba talaga ang dating niya sa akin. Pero this time, kakaiba ang naranasan at naramdaman ko sa kanya. Hindi lang ito basta romansahan sa kama.
may kasamang pagmamahal na. At dahil dyan, eto na siguro ang gabing hinding-hindi ko makakalimutan. Sa ngayon, official na ang relasyon naming dalawa. At dahil seryosohan na talaga, nabawasan na yung mga sexy time namin. Dumating na rin yung time na nagsasawa na rin kami sa ganun. Kumbaga, quality time na talaga ang habol namin para sa relasyon na to. At ipinagpapasalamat ko na this time, ramdam ko na talaga ang pagmamahal. At mahal na mahal ako ng boyfriend ko. Hanggang dito na lang muna. More power sa inyong programa. Nagmamahal, L.